ngan yen ma fon si Pada wi ko me ngan yen ma fon si Oh ah oh Inga Ite Hey Hey spello Insang kulang masel kemo Om sunya sa selo Ngan ma fon si Pada wi kong me ngan ma fon si Oh ah oh We're gonna be celebrating my sister's first birthday. Lên lùm mi sẽ nghe gật kê wi invitation Maisha finne trip abo lash nanak lash na phone ke talik sina dash ne panangat ipegim da posi bigat pe witness launch MC belum na suspend na kayo anagos ito singi Ito na pa ya pala itilan talik sinatas na kasap the main scenery yung ingon na student ko inaro itilan nga pa ng pray by mo pa singkat gugila siya lain na pa ya pala ituro nakatagalin kalangan ka at pa ng wangin may goal plan na stigipin sa ngayon pa ng ito na pa pala yun siya ngayon si Henry Pastor at Raman na City ang kailan kaya ucay na wigot at mata na wigot pag isapin manas na lalo na sa alkalin siya ngayon kung ito kawipe witnessing pero kimanas na karal tanas loma Ifinawangin ni Rosh, alalong malagi pa fak pasarin ko yung fak ko daw na suspect di article mo na kayo wag-ibet sa ngayon. Gayun sila, ang kalit sila lawak yung silang Sorlin ba Sorlin ang ibet. Pangalain lang Sorlin ang ibet. Ipan sa manet, ako yung nasusla mga ito siya indra kita yung patatag kita yung pawin, topla pro ay lawak. Pero bisaya ni men istinin na tarok dito mo men awas na nga pagkite men sang tagaw natural siya kapay itak tagay ni sila kay course login card na alafal lang wala mayok may fa makina fa ko daw na sauce na kayo wa mafintra course nji wo ki mas rosh ako lang walk dito ya mo login dito ya mo pe kanito lang sa gasa pero talaga mungkin na lagi buat disilan balik sini. Aro lamat ng suros po na kayo sa cafe got na wala pa tayo school. Ano ka din na yok kasok to na class wala yok apa din dito na class. Aro apang reposin ingon din na ko sa ewan ng mga nulak din pas na ini usin post na phone so pang-fact ko malam na source na tuwag guard ko sa featurein parang ng fashion bilang
마지막에 시작부터 DJ 스펙이야. Ayun sa tawagin sa kulungan si Timolas diba? Nausutan gato kasi sa gamit tawagin ibos kuhan yung matas organizas Yerosmina and I got night sa doon si Mwet na kayo kaya sa lobos kasi siya wigat kasi katingkan para natin pasko patawagin mo yun si Saglukan pagilin mo non-church master o iba Pasto Masih cukup itu. Media. Nah, ngomong. What else?别说，来想想，我是想想，我哎呀，Ini dengan mai on ke YouTube. 啥？ Is kopi。哎，喂，家婆婆喂，ไม่ต้อง stress，ไม่ต้อง stress。You edit your videos? Flexing with theater. Nice, we are always in control of the wedding and wearing our lives.
alberga o trigaloga. Significa dalag.
to the teacher. Bakit kakpulo ng mga pinasok? Lama lang din may mga. Can we skip to the good part? Subscribe to the channel. Please subscribe to the channel. To the channel. To the channel. Tiger line, bay one I'm cursing time. Ngabadayan mataman.